Isang mapagpalang hapon muli mga kaibigan, mga kaaso. Dito kami sa poblasyon Sampabian. Yun, second session po ni Johnson. Tara, samahan nyo kami guys. Second and last session. Let's go! Ayun na si Johnson. Johnson! Ayan na. Kasama pala ang pogi si Bonbon ngayon. Ayan na. Alright. Nandito kami ngayon sa Sampabian, sa poblasyon Sampabian. Johnson. Second last session po tayo dito mga kaibigan. Alright. Ayan, balbalag ang lipstick ni Bonbon. Bonbon. Johnson pala. Ayun. Second session po nila ni Johnson. So, hindi na masungit si Monchi. Hindi na ngayon masungit si Monchi. Yun, bigay na to mga kaibigan. Yun, medyo iyakin pa rin. Kasi talagang hindi siya sanay sa tao. Hindi siya sinanay sa tao. Tabon, hawak mo na Bon. Bon. Nagwiwi pa si Johnson. Tara Johnson. Bon, dito na Bon. Hawak mo. Saan ka? Nagkaano pa. Kumain pa din kaboy. Maliwanag ata Bon. Tayong konti. Hindi maliwanag. Maliwanag ang buhay. Dito tayo. Dito. Talastas. Yan, tirahin na ni Johnson. Wait lang, time pulse. Wait lang. Ito. Yan. Magre-release tayo. So, alright. Tara, let's go. Sige na boy. Mabitin ka pa eh. Ay nahulog. Log. Halika na sa ngarat. Ay, bitin na si Johnson, ating mga kaibigan. Okay. Tira boy. Certified makajot. Yeah. Let's go. Hinahawakan mo lang yung babae. May mo siya. Putas. Yun ang mga kaibigan na nung una sobrang iyak niya. Ngayon wala nang palag. Na-virginize na kasi. Virgin na siya. Kaya wala nang palag. Ayun o. Yeah. Pagod si Johnson. Naka second try. Harap ka dun sa camera boy. Yun ang pogi yan ni Johnson. Red. Ito po yung tinatawag nilang red. Isa po siyang produce ng isang red rumble. Ang kulay niya. Siya po ay camera shy. Alam niya kung nasaan ang camera. Hindi po yan lumilingon. Matinik tong aso na to eh. Kaya yan po siya. Pogi yan. Malaki lang po siyang tignan sa video. Pero pag nakita niyo sa personal, maliit lang po siya. Yun o. Malago lang po yung buhok niya. Yan. Kung kilala niyo si Butabot, yun, same size. Mas malaki pa yung babae sa kanya. Mababa. Matabas yung tignan sa to. Takaw eh. Saka yung buhok niya, very floppy. Ayun, floppy siya masyado. Para siyang stop toys. Ang lambot. Bango. Nga ba? Alright. Yeah. Sige, dyan lang kayo. I-send ko na sir yung ano. Sige po. Kasabikas lahat. Sila, no problem po yun. Mas okay po yung Gcash namin. Sandali lang. Naiyak po siya dahil nakita niya po yung amo niya. Yun. Mukha talagang malaki si Johnson. Yun niya ako. Pero kung tingnan ko, size comparison niya. Ayun, mas matangkad yung babae. Kapal kasi ng buhok niya. Yun, almost 3 inches yung kapal ng ano niya. Buhok niya. Triple coat kasi siya. Para siyang chow-chow. Ayun. Son. Ayun. Ay, kikis niya. Ayan po yung height nila. Sa tangkad yung babae.
Anak ni Butabot yan. Produce pa din pa namin yan. Ang pogi ng aking assistant tutor. Paano Daniel Padilla boy? Nilalagnat po siya. Nilalagnat po siya mga kaibigan. Hindi kasi na-accept yung friend request niya. Kaya kung sino man na kung sino ka mang babae ka dyan, aksipin mo na para gumaling na si Bunbun. Bawal mag-mention ng pangalan, delikado. Bakit? Editing ko na kagad. Nandiyan na po, sir. Ay, nandun na po. Nandiyan na po. Opo. May iyak yan, Monchi. Sakit ba? Makamalit yan, Monchi din ako. Pero malayo ako. Grabe ka pa lang ni Johnson, no? Wala pang block, wala pang sukli-sukli yan, oh. Kung nasukli yan, mas lalong ano. Ganda-ganda ng balayibo niya. Nalap natin dito. Dito ba siya umiri kanina? Dito na. Alright. Okay na po. Naka-load.